Okay, good afternoon. Nandito po tayo sa Makati area. May sunog. Sunog sa Makati. Barangay Singkamas. Sunog sa Barangay Singkamas, Makati. City of Makati.
Nakita nyo rin ba yun? Sabi na po. Okay lang. Okay. Patapos na. Nawala ng sunog. So, yan lang muna ang ating naipakita sa inyo. Okay.